Hello po, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Nabati ko po kayo ng magandang umaga. Saan man po kayo naroon. Lalo na naroon na sa mga KOFW ko. Okay? Ang topic pong ito ay may rebuild di ba sa loob ng tahanan. Mga ilang araw bago siya mamatay, iniharap ni Jesus sa isang grupo ng mga re, ng mga religyosong leader na si na Hudyo ang isang pala isipang tanong, sabi niya, ano sa palagay ninyo, isang tao na, ano sa palagay ninyo, isang tao ang may dalawang anak sa pagpaparoon sa una? Ay sinabi niya, anak, pumaroon ka at gumawa ngayon sa ubasan bilang sagot ng sinabi ng isang ito. Paroroon ako ginoong, ngunit hindi siya pumaroon. Sa, pag, sa, pag, sa sa paglapit sa ikalawa ay sinabi niya ang gayon din. Bilang tugon ay sinabi ng isang ito, hindi ako paruroon. Pagkatapos ay nagsisisiya at pumaroon. Al, pumaroon. Alin sa dalawa ang gumawa ng katotohanan ng kaniyang ama? Sumagot ang mga leader ng hudyo. Ang huli, ang huli. Dito ay tinatampok na Jesus ang, kawa, ang kawalan ng katapatan ng mga leader na Hudyo. Sila gaya ng unang anak na nangakong gagawin ang kalooban ng ama at magkatapos ay hindi tumutupad sa kanilang pangako. Subalit maraming magulang ang, ang makababatid ng mga ilustrasyon ni Jesus ay naka nakasalig sa isang malalim na pagkaunawa sa buhay pampamilya. Gaya ng napakahusay na inilarawa niya, sadyang napakahirap malaman kung ano ang nasa isip na mga kabataan o, o, o mahulaan ang kanilang gagawin. Ang isang bata ay maaari magbigay ng maraming problema sa panahon ng kanilang pagbibinata o pagdadalaga. Ngunit ang pagtapos naman ay lumalaking isang responsable, kapit, kapitapitagang individual ito. Ito ay isang bagay na, tap, na dapat tandaan kapag tinatalakay natin ang soliranin ng pagre-rebuilde ng isang teenager. Paminsan-minsan nakaririnig tayo ng mga Paminsan-minsan nakaririnig tayo ng mga teenager na tahanan nagre-rebelde sa kanilang mga magulang. Baka may alam ka pa ngang isang isang pamilya na ang ang natitin ang teenager ay waring imposible, imposible nang masupil pa. Gayon man, hindi palaging madaling malaman kung ang isang bata ay talagang ang isang rebelde. Isa pa, maaaring mahirap maunawaan kung bakit ang ilang anak ay nagre-rebelde at ang ibang ang iba kahit mula, mula uh, kahit mula rin sa sambahayang ito iyon ay hindi naman kung sinasampal sina, sinasapantaha ng mga magulang na ang isa sa kanilang anak, mga anak ay maaaring pupunta papunta sa pagiging isang ganap na rebelde. Ano ang dapat nilang gawin? Upang masagot ito, dapat muna natin pag-usapan kung anong ibig sabihin ng sabihin ng rebelde. Sa madalit sabi ang isang rebelde ay isang tao na kusa at palaging sumusuway o tumututol at lumalabag sa mga mas matataas na otoridad. Mangyari pa ang kamanghamang ang kamangmangan ay nasa puso ng isang bata. Kaya talagang may, may pagkakataon na lahat ng anak ay tumututol sa autoridad ng magulang at it ng iba. Ito ay lalo ng totoo sa panahon ng pisikal at emosyonal na paglaki na tinatawag na pagbibinat at pagdadalaga. Ang pagbabago sa buhay ng isang tao ay lumilikha ng igting at ang pagbibinata, pagbibinat at pagdadalaga ay punong-puno ng pagbabago. Kinalalakihan na ng iyong mga anak na teenager ang pagiging bata at siya'y tumata tumatahak ngayon sa pagiging isang nasa hustong gulang. Dahil dito sa mga taon ng pagbibinata at pagdadalaga, ang kanilang magulang at mga anak ay nahihirapang magkasundo. Kadalasan ay nagiging likas lamang sa mga magulang na, ta na tangkaing dahan-dahanin ang mga nagaganap na pagbabago, samantalang ang mga anak naman ay gustong madiin ito. Ang isang rebuilding teenager ay tumatanggi sa, pam pamantayang moral ng mga magulang. Gayunman, tandaan na ang isay, ang isay hindi nagiging rebelde dahil lamang sa isang pagsuway. Ang, at kung tungkol naman sa espiritual na mga bagay, may ilang anak na sa pasimulay di gaanong interesado o lubosang walang interes sa katotohanan ng Biblia. Subalit maaaring hindi naman sila talagang mga rebelde. Bilang isang magulang, huwag magpadalos-dalos sa pagsasabi na rebelde ang iyong anak. Ang mga taang mga taon ba ng pagbibin, pagbibinat at pagdadalaga ng lah sa lahat ng kabataan ay palaging kikit, kakikitaan ng pagre sa autoridad ng magulang. Hindi, hindi, hindi naman ang totoo at wari ipinakikita ng katibayan na iilan lamang sa mga teenager ang nagpapamalas na maglubhang magre-rebuilde sa panahon ng pagpabinata at pagdadalaga. Gayunman, paano kung ang isang bata ay may kasu kasuwailan at palagi nagre-rebuilde? Ano ang maaaring maging dahilan ng gayong pagre-rebuilde? Ano? Ang pangunahing dahilan ng pagre-rebuilde ay ang sa, sa, sa kong kapaligiran ng sanlibutan ang buong sanlibutan ay nasa kapangyarihan ng isa na balat kayo. Sa isa na balakyot. Ang sanlibutan na sa kapangyarihan ni Satanas ay nagpalaganap ng isang kulturang mapaminsala sa kanilang paglaban ng mga Kristiyano. Kalimitan sa kulturang iyan may magaspang mas mapanganib at punong-puno ng mas masasamang impluwensya sa ngayon kaysa noong una. Kung ang mga matgulang ay hindi magtuturo ng pagbabala at magsasanggalang sa kanilang mga anak, ang mga kabataan ay madaling madar madaraig ng espiritu na kumikilos ngayon sa mga anak ng pagsuway. Ito ay pagigipit pangigipit, ng mga kababata sabi ng Biblia, siya ay nakikitungo sa mga mangmang -mang, -mang, ay map mapapariwara sa gayon ding paraan. Siya na patuloy na nakik nakikisama sa mga nalilipos na espiritu ng sasandibutang ito ay malamang na may impluwensyahan ng espiritong iyan. Kailangan ng mga kabataan ang palaging palagi ang tulong upang maunawaan nila na ang pag talima sa makajos na mga simulain ang pundasyon ng pinakamabuting daan ng buhay. Ang isa pang dahilan ng pagre-rebuildi ay maaaring ang kalagayan umiiral sa tahanan. Halimbawa kung ang isang magulang ay alkoholiko, nag-aabuso sa droga o malupit sa kaasawa, ang teenager ay baka magkaroon ng baluktot na pananaw sa buhay maging sa tahimik ng mga tahanan, maaaring sumiklab. Ang pagrebelde kapag nadama ng anak na hindi interesado sa kanya ang kanya ang mga magulang. Gayon man, ang pagrebelde ng mga teenager ay hindi palaging bunga ng panlabas ng mga impluwensya. Tinatalikuran ng ilang anak ang paang pamantayang moral ng mga magulang sa kabila ng pagkakaroon ng mga magulang na sa sa abot ng kanilang makakaya ay nagkakapit ng mga nang makajos ng mga simulain Babagod, ay nagkakapit ng makajos sa mga simulain at nagkakanlong sa kanila mula sa, sa sanlibutan na nakapalibot sa kanila bakit marahil dahil sa isa pang gulat sa isa pang ugat ng ating suliranin andi kasakdala ng tao. Sabi ni Pablo, sa pamamagitan ng isang tao, si Adan, ang kasalanan ay pumasok sa san san sanlibutan sa, san at ang kamatayan sa pamamagitan ng pagkasal, pagkasalanan at sa gayon ang kamatayan ay lumalaganap, lumalaganap sa lahat ng tao sapagkat sila lahat ay nagkasala. Si Adan ay isang sakin na rebelde at iniwanan niya ang isang masamang panampamana ang lahat niya'y supling ang ilang kabanata ang kabataan ay basta ibig lamang magrebelde gaya ng ginawa ng kanilang ninuno Ano ba? Ang isa pang bagay na maakyat sa pag rebuild ng mga teenager ay ang ditimbang na pangmada sa pagpapalaki ng anak sa bahagi ng mga magulang. Ang kailangan mag-iingat na mag na, mag na magulang ay labis na naghihigpit sa dumidisiplina sa kanilang mga anak. Ang iba naman ay nagpapalayaw ano pat walang inilala ang patnubay na nagsasanggalang sa kanilang nagbibinata o nagdadalagang anak na wala pang karanasan. Hindi laging madaling tantyahin ang tamang ditimbang ng, ng dalawang kalabisang at ito. At ang ibat-ibang bata ay may ibat-ibang pangangailangan, ang isang maaaring mangilangan ng higit na pangangasiwa kaysa sa iba. Magkagayon man, ang dalawang halimbawa sa Biblia ay tumutulong na maipakita ang panganib na alinman sa pagiging labis na mahigpit o labis na ma mapagpalayaw, ang sinaunang mataas na saserdoting si Eli ay isang ama. Siya ay naglilingkod ng apat na putaon at walang alinlangang marunong sa batas ng Diyos. Malamang na ginaganap ni Eli ang kanyang regular na tungkulin bilang sasardote na buong katapatan at maaaring na ituro panganayang mabuti ang batas ng Diyos sa kanyang mga anak na lalaki. Si sinahop si ni at si, si, si gayon man si Eli ay labis na nagpagpasunod na, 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 pagpasunod sa kanyang mga anak, sabi ni Hopne at Pinehas, Pinihas ay naglingkod bilang mga nangung, nang, nangunungkulang sa sardote ngunit sila'y mga walang kabuluhang lalaki, na entresado lamang sa pagbibigay kakasiyahan sa kanila, mga hilig at imoral na hangarin. Magkagayon man nang sila'y gumawa ng kahiyahiyang bagay sa banal na, dak, na dako, si Ele ay hindi nagkaroon ng lakas ng loob na alisin sila sa panunungkulan. Sila'y bahagyang pinagka, pinag pinagwikaan lamang dahil sa kanyang pagiging mapagpalayaw, higit na binigyang dangal ni Eli ang kanyang mga anak kaysa sa Diyos bilang resulta, ang kanyang mga anak ay nagrebuild lam laban sa malinis na pagsamba kay Yahweh. At ang buong sambahayang si Eli ay dumanas ng kapahamakan. Malaki na ang mga anak ni Eli nang maganap ang pangyayaring ito. Ngunit ang kasaysayang ito ay nagdiriin ng panganib na pagkakait ng disiplina. Maaaring ipagkamali ng ilang magulang ang pagpapalayo sa pagmamahal ano pat nagkukulang sila sa pagpaglalagay ng pagpapasunod sa maliwanag, dinagbabago at makatuwirang mga tuntunin na kakaligtaan nilang maglapat ng maibiging disiplina. Kahit na kung inilalabag pa nga ng mga ng ang makajus na mga simulain dahil sa gayon nagpapalayo ang kaniyang ang kanilang mga anak ay maaaring humantong sa di pagbibigay pansin sa otoridad ng magulang o sa ano pang uri ng otoridad. Si, Re si naman ang halimbawa ng isa pang kalabisan sa, pagpap, sa paghawak ng otoridad. Siya ang pinakahuling hari na nagkakaisang kaharian ng Israel, ngunit siya hindi, hindi maging mabuting hari. Minana ni Rehubium ang isang lupain na may mga mayayamang, mayaya, mamamayang hindi nasisiyahan dahil sa pasa sa pasaning ipinataw sa kanila ng kanyang ama. Si Solomon na naging maunawain pa si, si Rehoboom, hindi naging makiusap sa kanya ang isang re, re, delegasyon na mag, magbawas ng ilang mabibigat na batas, hindi, nakinig. hindi siya nakinig sa matalinong payo ng kanilang mga nakatatandang tagapayo at nagutos na pabigatin pa ang, papa, ang pamatok ng mga tao ang kanyang kapalaluan ang nagbungsod sa pagre-rebuild ng sampung tribo sa Hilaga at ang kaharian ay nahati sa dalawa. May matututunan, may matututuhan ang mga magulang na ilang mahalagang aral mula sa ulat ng Biblia tungkol kay Tribu Rehoboam. Kailangan nilang saliksikin si Yahweh sa pananalangin at suriin ang kanilang paraan ng pagpapalaki ng anak sa liwanag ng mga simulain ng Biblia. Ang, pan ang paniniil lamang ay maaari ng magpangyaring masiraan ang bait ang isa sa marunong. Ang, pinaka is ang pinag-iisipang mabuti na mga patnubay na nagbibigay sa mga nagbibinata at nagdadalaga ay napagkakataon upang upang lumaki habang naiingatan. Naiingatan sila mula sa kapahamakan. Subalit ang mga bata hindi dapat mabuhay sa isang kalagayan na pagkahigpit at napakasakal o napat nahahadlangan ang pagkakaroon sila sa ng sapat na pananalig at pagtitiwala sa sarili. Kapag sinisikap ng mga magulang na mapagtimbang ang ang makatuwirang makalayaan at ang mga tatag na matatag na mga limitasyon na man, na maliwanag na itinatda karamihan sa mga teenager ang hindi na nag-iisip magrebelde. Tungo sa pagkakaroon Bagamat matutuwa ang mga magulang kapag nakikita ang kanilang anak na lumalaki mula sa pagiging sanggol, tungo sa pagkakaroon ng sapat na gulang, sila ay maaaring mabahala kapag ang kanilang ang kanilang nagbibinata o nagdadalagang anak ay nagsisimula ng humiwalay sa kanilang pagkalinga at angkop na umasa sa kanyang sarili. Sa panahong ito na nagpagbabago, huwag kang magtataka kung magiging matagas ang ulo ng iyong anak na teenager at hindi nakikipagtulungan paminsan-minsan laging tandaan na ang tulo ang tunguhin ng mga Kristiyanong magulang ay ang mag, mag makapagpalaki ng isang mag, may gulang matatag at responsableng Kristiyano. Bagamat totoo mahirap kailangan putulin ng mga magulang ang kanilang ugali na di pagpayag sa anumang pakiusap ng kanilang pagbibinyata o nagdadalagang anak na bigyan sila ng higit na kalayaan. Sa isang pakikipag, sa pakipakinabang na paraan, ang isang batay dapat lumaki bilang isang individual. Ang totoo sa maagang edad pa lamang, ang ilang teenager ay bahagya nagkakaroon na ng may gulang. Na pang malas, halimbawa, ganito ang sabi ng Biblia tungkol sa ibang bata na si, si Haring Josias. Habang sila'y bata pa, na mga 15 anyos, sinimula niyang saliksikin ang Diyos na ni David. Ang pambihirang teenager na ito ay ay maliwanag na sa isang responsabling individual. Gayunman, ang pagiging malaya ay may kaakibat na pananagutan. Sa mga katwid, hayaan mong danasin ang iyong lumalaki na, na anak, ang anumang bunga ng ilan niyang desisyon at mga paggawi, ang simula ay sinuman ang inihahasik ng isang tao, ito rin ang kanyang aanihin. Ay kapit sa mga teenager tulad din sa mga nasa hustong gulang. Ang mga anak ay hindi maaaring nasa ilalim ng iyong pag-aaruga, magpakailanman. Ngunit papaano kung ang iyong anak ay gustong gumawa ng isang bagay na talaga namang di maaaring payagan, bilang isang responsibilidad magulang, dapat mong sabihin hindi. At bagamat maipapaliwanag, mapaliliwanag, mapapaliwa, ma bagamat maipaliliwanag mo ang dahilan, walang dapat magbago sa iyong hindi tungo sa pagiging uo Gayunpaman si si Kaping magsabi na hindi sa isang malu, malumanay at makatuwirang paraan. Yamang ang sagot kapag mahinahon ay bumapa, pumapawi ng puot. Kailangan ng mga kabataan ang siguridad, siguridad ng patu, patuloyang disiplina. Kahit na kung minsan ay hindi sila sumasang-ayon agad sa mga pagbabawal at alintuntunin nakasisipayo kung ang mga alintuntunin ay palaging binabago batay sa niluloob ng mga magulang sa pagkakataong iyon isa pa kung ang mga teenager ay tumatanggap ng pampatibay pa, pam, pampati loob sa, at tulong kung kinakailangan upang mapaglabanan ang pagkaka, pagkadugo pagkamahiyain o kawalan ng pagtitiwala sa sarili, malamang na sila'y lumaking mas matatag. Nagpapahalaga rin ang mga teenagers sa kapag sila'y pinagkakatiwalaan matapos patunayang karapat dapat iambing matapos matapos mapatunayan na karapat dapat. Nakaalil sa mga magulang na malaman na kapag umiiral sa loob ng ng sambahayan ang kapayapaan katat katatagan at pag-ibig, ang mga anak ay madalas ng sumusulong. Aba, mara maraming kabataan ang nakapatnuba, nakaka maraming kabataan ang nakapa mga panagumpay na kahit sa isang di mabuting kapaligiran sa tahanan na mula sa mga pamilyang kinakikitaan ng alkoholismo, karahasan o iba pang mga masamang impluwensya at lumaking mabubuting tao kaya nga kung nakapaglaan ka ng isang tahanan na doon na kadaraman ang iyong anak na teenager ng katiwasayan at alam nilang sila'y pagpapakitaan ng pag-ibig, pagmamahal at pag-aasikaso kahit ang pagsuportang iyan ay sama samahan pa ng makatuwirang pagbaba pagbabawal at disiplina na kasuwato ng mga simulain sa kasulatan. Malamang na sila'y iyong ipagmamalaki pagsapit nila sa hustong gulang. Malaki ang magagawa na pagiging mabuting magulang. Ay nagsasabi sanayin mo uh, malaki ang ang magagawa na pagiging mabuting magulang. Ang Kawikaan 22-6 ay nagsasabi sanayin mo ang bata sa daan na dapat niyang nakaran. kahit kahit tumandaman siya ay hindi niya hihiwalayan iyon. Ngunit kumusta naman ang mga bata na nagkaroon pa rin ng malulubhang suliranin sa ka sa kahit sila ay may mabuting magulang. Posible ba ito? Oo. Ang mga salita ng kawikaan ay dapat unawain sa liwanag ng iba pang mga talata na nagdiriin na ng pananagutan ng bata sa makikinig at masusunod ng mga magulang. Kapwa ang mga magulang at anak ay dapat makipagtulungan sa pagkakapit ng mga simulain sa kasulatan upang magkasuwato ang, ang pamilya kung hindi magtutulungan ang mga magulang at ang mga anak, magkakaroon ng problema. Ano ang dapat maging reaksyon ng mga magulang kapag ang isang anak na teenager ay nagkamali at na napasangkot sa gulo? Sa pagkakataong ito, lalo, ka, lalo na kailangan kailangan ng kabataan ng tulong. Kung alalahanin mo ang mga magulang na sila nakikitungo sa isang walang karanasang kabataan, mas madali nilang mauiwasang madalas ang biglang pagkagalit Tuloy po natin ang ating pagbabasa. Paano kung malubha na ang pagka, pagkadelingkwente ng kabataan? Kung gayon ay nangangailangan ang bata ng panta, pantanging tulong at dalubhasang patnubay kapag ang isang membro ng kongregasyon ay nagmalubhang nagkasala siya hinihimok na magsisi at humingi ng tulong sa matatanda kung siya ay nagsisisi tutulungan siya ng matatanda upang mapana, mapanauli ang kanyang mga spiritualidad sa loob ng pamilya. Ang pananagutan ng pagtulong sa sa nagkasalang teenager ay nagka, nagka, nagkaatang sa mga magulang. Bagamat baka kailanganin ipakipag-usap ang bagay na ito sa mga tatanda, tiyak na hindi nila dapat tangkaing ipaglihin sa lukon ng matatanda ang anumang malubhang pagkakasalang ginawa sa isa, ng isa sa kanilang mga anak. Talaga namang napakahirap bata batahin kung masasangkot sa masilang na problema ang sarili mong mga anak. Dahil sa labis na pagkaligalig ng damdamin, baka maisipan ng mga magulang na mag na bantayan, na bantaan ang swail na anak. Ngunit ito'y maaaring makapagpasama lamang sa kanyang loob. Tandaan na ang kinabukasan ng kabataan ito ay maaaring nakasalalay sa paraan ng pakikitungo sa kanya sa ganitong mga kritikal na pagkakataon. Alalahanin din na si, na si Yawi ay handang magpatawad ng, lumihis ang kanyang bayan mula sa kung ano ang tama. Kung nagsisisi lamang sila, pakinggan ang kanilang mga maibiging pananalita. Halimbawa ngayon kayo mga tao at ituwid natin ang mga bagay-bagay sa pagitan natin. Ang sabi ni Yawi bagamat ang mga kasalanan ninyong mga tao ay maging gaya ng iskartla, iskarlata. Ang mga iyon ay magpapaputing magpapap tulad ng mga nyebe. Bagamat ang mga iyon ay magiging pula na tulad ng tilang crimson, ang mga iyon ay magiging tulad pa nga ng lana. Kay inem na halimbawa para sa mga magulang kaya nga pagsikapang himukin ng na isang napakaligaw na napaligaw na bagu, baguhin ang kanyang kanyang landas, humingi ng mabubut, na mabubuting payo mula sa nakaranasang mga magulang at matatanda sa, kongregasyon. Pagsikapan na huwag madala ng, ng silakbo ng damdamin at sa makapagsalita o makagawa ng mga bagay na magpapahirap sa iyong anak na manumbalik sa iyo. Iwasan ang di mapigil na matinding galit sa maanang loob huwag agad susuko. Samantalang napupuot na masama, iwasan mo ipagmatigasan ipagma, uh, ang kasamaan ng loob ng iyong anak. Higit sa lahat, dapat magsikap ang mga magulang na magpakita ng mainam na halimbawa at pananatilihing matatag ang kanilang pananampalataya sa Diyos. Mga may mga May mga pagkakataon na, ma na maliwanag na nakikita ang isang kaba ang isang kabataan ay talagang desidido magrebelde at lubos ang tumanggi sa mga Kristiyanong simulain. Kung gayon, ay dapat nang ilipat ang pansin sa pagpapanat sa pagpapanatili o pagpapalibagong tatag ng buhay pampamilya para sa mga natitirang anak. Ingatan na huwag ibuhos ang iyong buong pagsisikap sa sa rebuilding ngayon nakakaligtaan naman ang ipapang anak sa halip na ilihim ang suliranin sa ibang miyembro ng pamilya. Ipakipag-usap ang bagay na iyon sa kanila, sa kanila sa angkop na lawak nito at sa isang paraan pagbibigay ng kat katiyakan. Ganito ang sabi ni Apostol Juan, ihingil sa isang di mapabagong rebelde ng kongregasyon. Huwag ninyong, huwag ninyong tanggapin na siya sa iyong mga tahanan o magsabi ng isang pagbati sa kanya maaaring madama ng mga magulang na kailangan ito rin ang kanilang maging panindigan sa kanilang sariling anak kung siya nasa legal na edad na at nagiging ganap na rebelde bagamat maaari napakahirap at napakasakit ng ganitong paninindigan itoy kailangan kung minsan upang maipagsanggalang ang natutirang membro ng pamilya kailangan ng iyong sambahayan ang iyong protection at pat at patuloyang papangasawa, mapapangasiwa, kaya nga ipagpatuloy ang pagkakaroon ng maliwanag ngunit nakatwiran na, nahang, na hangganan na paggawi makipag-usap sa iba pang mga anak. Maging interesado sa kanilang kalagayan sa para sa para sa pag-aralan at sa kongregasyon. Gayon din ipaalam sa kanila na bagamat hindi mo si hindi mo nagustuhan ang ginawa ng iyong rebuilding anak, hindi ka naman mapupuot na sa kaniyang hatulan mo ang masamang diginawa. ginawa. Sa halip na ang bata ay nagmagdulot ng ostracismo sa pamilya, ang dalawang anak na Hakob dahil sa kanilang ginawang kalupitan, isinumpa ni Hakob ang kanyang marahas na pagkagalit, hindi uh, hindi ang mga mismong anak. Maaaring madama mong may pananagutan ka sa nangyari sa iyong pamilya, so kung nagawa mo ng lahat ang iyong magagawa, na may, kasam may kasamang panalangin na sumusunod sa mga payo ni Yahweh sa abot ng iyong makakaya, hindi na makatuwirang sisihin pa ang iyong sarili, maging kaaliwan sa iyong mga katotohanan. Desidido na ingatan ang iyong tahanan upang maging ligtas, espiritwal sa kanlungan para sa sinumang natitirang anak. Isa pa, huwag na huwag kang mawawala ng pag-asa baka sa, ba sa wakas ay magkabisa rin sa puso ng nandiligaw na anak ang iyong pagsisikap noong hingil na hingil hingil na wastong pagpasanay sa siya'y matauhan. Marami sa mga kristyanong pamilya ang nagkaroon na ng gayon ding karanasan at nakikita ng ilan na nanumbalik ang kanilang masuway mga anak kagaya ng ginawa ng ama sa talinghaga na, na Jesus tungkol sa alibhoghang anak. Maaaring ganito rin ang nangyayari sa iyo. Ayan. Napaka, napakahirap isipin na ganoon ang mangyari sa mga anak natin na magkaroon tayo ng isang anak na rebelde. Ano? Napaka, simple. nakakadurog ng puso yung ganoon. So, pero wag po natin kalilimutan na tayo hindi sakdal na na, na nagawa na naman natin ang lahat, ay na lang po natin na talagang siya'y magbago. Sana po ay may natutunan po kayo ngayong araw na ito. Salamat po. Ang magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Saan man mo, po kayo naman naroon, binabati ko po kayo ng magandang magandang umaga. Okay? Ang ating pong tatalakayin ngayon ay tulungan ang inyong anak sa teenagers sa teenager na sumulong ang pagkakaroon ng isang teenager na natahanan na ibang, ibang iba sa pagkakaroon ng isang li, lilim, lilimahing taong gulang o maging sa maging ng isang sasampuing taong gulang ang mga tao na ang mga tao ng pagiging teenager ay may sarili nitong mga pahamon at problema subalit maaari rin itong magdulot ng kagalakan at mga gantimpala ang mga halimbawang gaya nina Jose David at at Josias ay nagpapakita ang mga kabataan ay maaari ring gumawi ng may pagka-responsable at pagtaglay ng mainam na kaugnayan kayawi. Marami sa mga teenager na ngayon ang napatuna, napapatunayan ganito. Malamang kilala mo ang ilan sa mga sa kanila. Gayon man magulo ang mga taon ng pagiging teenager para sa ilan ang mga nagbibinata at nagdadalaga ay may panahong sumpung, sumpungin at may panahong masayahin. Maaaring hangarin ng mga teenager na maging mas malaya at makasama at maka, makasamain nila ng mga limitasyon na inilagay sa kanila ng kanilang mga magulang. Pagkagayon man ang mga kabataang iyon ay kulang na kulang pa rin sa karanasan at nangangailangan ng maibigin matigang pagtulong mula sa kanilang mga magulang. Oo, ang mga tao ng mga ang mga tao, mga tao na pagiging teenager ay maaaring maging kapana, panabik ngunit maaaring nakalilito ang mga ito kapwa sa mga magulang at sa mga teenager. Paano matulungan ang mga kabataan sa mga taong iyon? Ang mga magulang na sumusunod sa payo ng Biblia ay nagbibigay sa kanila ng pagbibinata, nagdadalaga ang mga anak ng pinakamabuting pagkakataon upang malampasan nila ang mga pagsubok na iyon tungo sa responsibleng pagkakaedad. Sa lahat ng lupain at sa lahat ng panahon, ang mga magulang at mga teenager na magkasamang magka, magka magkakapit ng mga simula ng Biblia ay pinapatnubay at ay pinapagtagumpay. Sabi ng Biblia, nabibigo ang mga plano kung saan mala, kung saan walang kumpidensyal na pag-uusap. Kung kinakailangan ang kumpidensyal sa pag-uusap noong maliliit pa ang mga anak, lalo nang mahalaga ito sa panahon ng pagiging teenager. Kapag kakaunti, pagkakaunting panahon na lamang ang ginugugol ng mga kabataan sa kanilang tahanan at higit na panahon naman sa mga kaibigan, sa paaralan o sa iba pang mga kasama, kung walang kumpidensyal na pag-uusap, walang tapat sa bukas, walang tapat at bukas na pag-uusap ng mga anak at ng mga magulang ang mga teenager ay maaaring maging estranghero sa bahay kaya paano man pananatilihing bukas ang mga linya ng pag-uusap dapat nagawin kapwa ng mga teenager at ng mga magulang ang kanilang bahagi rito totoo maaaring mas mahirap para sa mga sa mga nagbibinata at nagdadalaga na makipag-usap sa kanilang mga magulang ngayon kaysa noong sila bata pa gayon man tandaan na kapag walang dalubhasang mat patnubay, ang bayan na ang bayan ay nabubuwal. Ngunit sa karamihan ng mga tagapayo ay may kaligtasan. Ang mga salitang ito ay ikapit sa lahat, batat matanda ang mga teenager na nakatatanto nito ay makakaunawa na kailangan pa rin nila ang dalubhasang patnubay. Yamang sila ay napapaharap sa higit na magugusot, magugusot na suliranin kaysa noon. Dapat nilang kilalanin na ang kanilang sumasampalatayang mga magulang ay talagang karapat dapat maging mga tagapayo sapagkat sila ay higit na may karanasan sa buhay na sa buhay at nakapagpatunay na na ng kanilang mapagmahal na pagmamalasakit sa nakal, nakalipas na maraming taon. Kaya nga sa tuyuktong ito ng kanilang buhay, ang matalilong teenager ay hindi tatalikod sa kanilang mga magulang. Ang bukas na pag-uusap ay nangangahulugan si kapin ng magulang na palagi siyang may panahon kapag nadarama ng teenager ang pangangailangan na ikapag pag-usap kung ikaw ay isang magulang, tiyakin mong bukas ang pag-uusap kahit man lang sa iyong panig. Maaring ito hindi madali. Sinabi ng Biblia na may panahon ang pagtatahimik at panahon ang pagsasalita. Kapag nadarama ng iyong anak ng teenager na panahon ito ng pagsasalita, Baka iyon naman ang panahon na pagtahimik para sa iyo. Maaaring inilaan mo na ang panahong iyon para sa personal na pag-aaral, pagpapahingalay o pagtatrabaho sa bahay. Magkagayon man kung ibig ng bata na makipag-usap sa iyo, sikaping baguhin ang iyong mga plano at makinig. Kung hindi, baka hindi na siya umulit. Tandaan, ang halimbawa ni Jesus minsan na isaayos na niya ang panahon upang magpahinglay, ngunit nang mag nang magdatingan ang mga tao upang makinig sa kanya, ipinagpaliban muna niya ang mga pagpapahinga at tinuruan niya sila. Alam ng makaramihan sa mga teenager na ang kanilang mga magulang ay totoong abala, subalit kailangan nila ang katiyakan na, na naririyan lamang ang kanilang mga magulang kung kailangan nila, kaya nga maglalaan ng panahon at maging maunawain. Sikapin mong balikan ang panahon ng, ng ikaw ay teenager pa, Huwag sanang mawala sa iyo ang ugaling mapagpatawa. Kailangang mawili ang mga magulang na pakikisama sa kanilang mga anak. Kapag may libreng panahon, papaano ito huwag ginugugol ng mga magulang? Kung ibig nilang laging gamitin ang kanilang libreng panahon sa paggawa ng mga bagay na hindi inasinasali ng kanilang pamilya, mapapansin agad ito ng kanilang mga anak na teenager. Kapag nadarama ng, ng mga nagbibinata at nagdadalaga, na mas magpapahalaga sa kanila ang mga kaibigan at paaralan kaysa sa kanilang mga magulang. Tiyak na magkakaproblema sila. Kung ano ang dapat pag-usapan kung hindi, kung hindi pa naigakintal ng mga magulang sa kanilang mga anak ang pagpapahalaga sa katapatan at kasipagan, dapat nilang tiyakin na, ma, na magawa ito sa panahon ng pagiging teenager. Mahalaga rin para sa kanila na tiyakin ang kanilang mga anak ay buong pusong naniniwala sa kahalagahan ng pagkakaroon ng mabuting asal. Malinis na napamumuhay. Ang maipapatawid ng isang magulang tungkol sa mga bagay na ito sa pamapamagitan ng halimbawa kung papaano ang di sumasampalatayang asawa ay maaaring mawagi ng walang salita sa pamamagitan ng pagwagi ng kanilang mga asawang babae. Gayon din naman ang matutuhan, ang matututuhan ng mga teenager ang mga tamang simulain sa pamamagitan ng pagwagi ay kanilang mga magulang. Magkagayon man ang basta halimbawa lamang hindi kailanman magiging sapat. Yamang ang mga bata ay nakalaan din naman sa maraming masasamang halimbawa at sa dumaragsang pag-akit sa mapangakit na propaganda sa labas ng katahanan kung ngayon kailangan malaman ng magmamalasakit na mga magulang ang pananaw ng kanilang mga anak na teenager sa kanilang nakikita at naririnig. At ito'y nangangailangan na maka, maka, makabuluhang pag-uusap. No? Lalo nang totoo ito kung tungkol sa eskwela, sa, lalo na kung totoo ito, ito kung tungkol sa sexual sa mga bagay. Mga magulang kayo, Bay, nahihiyang ip, ip ipakipag-usap sa inyong mga anak ang tungkol sa sekso? Magkagayon man, sikapin pa rin magawa ito sapagkat tiyak ito'y matutulungan din ng inyong kabataang mga anak mula sa ibang tao. Kung sila'y hindi matututo mula sa inyo, sino ang magkakaalam kung anong, bal anong baluktot na impormasyon ang makukuha nila? Sa Biblia, hindi, hindi iniiwasan ni Yahweh ang pagbanggit hinggil sa sekso at dapat na nagayon din ang mga magulang. Sa, uh, salamat na lamang ang Biblia ay naglalaman ng maliwanag na patnubay sa larangan ng sexual na paggawi at nag, naglathala ang, ang samahang watchtower ng maraming nakatutulong na impormasyon na nagpapakitang ang mga patnubay na ito ay kapit pa rin sa modernong daigdig. Bakit hindi gamitin ang tulong na ito Halimbawa, bakit hindi respons re, uh, repasuhin sa inyong anak ang angkop na may kabanata sa tumuuno uno at dos ang mga tanong ng mga kabataan, mga sagot na lumulutas. Magugulat ka sa mga nakasisiyahang sa resulta nito. Ano ang pinakamahalagang paksa na dapat pag-usapan ng mga magulang at mga anak? Ito guys yung ano yung yung may isa akong topic kaya -video na na ang mga tanong ng mga kabataan. Ano? Yan yung sinasabi. Tinutukoy ni Apostol Pablo nang isulat niya, patuloy na, napa, na napalakihin ang inyong mga anak na disiplina at magkaisang pagtutuwid niya Yahweh. Kailangan patuloy na pat matutuhan ng mga anak ang tungkol kay Yahweh. Higit sa lahat, kailangan matutuhan na nilang ibigin siya at dapat na hangarin nilang pagaling, paglingkuran siya dito siya. Yeah. Dito naman ay malaki ang maituturo ng halimbawa kung makikita ng mga nagbibinata at nagdadalaga na ang kanilang mga magulang ay umiibig sa Diyos ng buong puso, sila ay sila at nang buong kaluluwa nila at ng buong pag-iisip nila at na ito'y nagluluwal ng mabubuting bunga, bunga sa buhay ng kanilang mga magulang. Malamang ma maiimpluwensyahan sila na gayon ang gawin. Gayun, gayun din naman kung makikita ng mga kabataan na ang kanilang mga magulang ay may makatuwirang pangmalas sa material ng mga bagay. Ano pat inuuna ang karaang kaharian ng Diyos, sila matutulungan magkaroon ng gayun din pag-iisip. Ang, li ang lingguhang pampamilyang pag-aaral ng Biblia ay isang mahalagang pantulong sa pagpapahatid ng espiritual na mga simulaan sa mga kabataan. Napakahalaga na maging regular ang mga ang gayong pag-aaral. Kailangan mag kailangan mapagtanto ng mga magulang at ng kanilang mga anak na ang ibang mga bagay ay dapat nagawin pang pangalawahin lamang sa pag-aaral ng pamilya. Hindi ang kabaliktaran. Isa pa, kailangan ang tamang salubin upang maging mabisa ang pag-aaral ng pamilya. Sabi ng isang ama, ang lihim ay pairalin nang nangangasiwa ang palagay loob, ngunit may paggalang sa espiritu. Sa panahon ng pampamilyang pag-aaral, informal, ngunit hindi naman sa, wala. Kapararakan. Ang lama, ang tamang pagkatimbang ay maaari hindi laging madaling maabot. At ang mga kabataan ay maaari mga, mga ilangan ng malimit na pagtutuwid ng saluubin. Kung hindi nagiging maayos ang mga bagay, bagay minsan, minsan, Naka, uh, magtiyaga at umasa sa susunod na pagkakataon, ang amaring ito ay nagsabi na sa kanyang panalangin bago ang bawat pag-aaral specific uh, uh, kong humihiling siya ng tulong mula kay Yahweh para sa tamang pangmalas na bahagin lahat ng naruroon. Ang pagdaraos ng pampamilyang pag-aaral ay pananagutan ng mga mga magulang. Totoo ang mga ilang magulang ay maaaring hindi likas na mauhusay na guro at maaaring mahirapan silang gumawa ng paraan upang maging kawili-wili ang pag-aaral ng kanilang gayon ng kanilang pamilya. Gayunman, kung mahal mo ang iyong mga anak na teenager sa sa gawa at katotohanan, hahangarin mong matulungan sila, si, sila sa mapagkumbaba at tapat na upang sumulong sa espiritual. Maaaring magreklamo sila paminsan-minsan, ngunit malamang na madarama nila yung matinding interes sa kanilang kapakanan. Hindi lamang sa pamamagitan sa hindi lamang sa hindi lamang ang pampamilyang pag-aaral ang tanging pagkakataon upang ipa, ipakipag-usap ang mahalagang spiritual sa bagay. Manaaalaala mo ba ang utos ni Yahweh sa mga magulang? Sabi niya, dapat mong ikapit ang aking pananalitang ito sa iyong puso at sa iyong kaluluwa at itali ang mga ito sa iyong, kama, sa iyong mga kamay bilang tanda at ang mga ito'y dapat magsilbing panali sa harap ng pagitan ng iyong mga bat ng iyong mga mata dapat mo rin ituro ang mga ito sa iyong mga anak upang upang sabihin ang mga ito kapag ikaw ay nauupo sa iyong bahay at kapag ikaw ay lumalakad sa lansangan at kapag ikaw ay nahumihiga at kapag ikaw ay bumabangon. Ting, tingnan din ang, Hindi naman ito nangangahulugan na ang mga magulang ay dapat na palaging nangangaral at kanilang mga anak Ngunit maibiging, maibiging ulo ng pamilya ay dapat na maging naging listo sa mga pagkakataon na mat, mapagtibay ang espiritual na pangmala sa kanilang pamilya. Ang disiplina ay pagsasanay na matutuwid at kasali uh, at kasal, kasal kasali rito ang pakikipag-usap. Ang disiplina ay higit na may tidiwa ng pagpapagwawasto kaysa pagpaparusa. Bagamat maaari kang maaari ka kailanganin ang pagpaparusa, kailangan ng iyong mga anak ang disiplina noong sila'y mga bata pa. At ngayon sila'y mga teenager na kailangan pa rin nila ng isang partikular na anyo nito. Marahil higit pa nga batid ng matalit, matatalinong teenager na ito'y totoo. Sabi ng Biblia, ang sinumang mangmang at hindi gumagalang sa disiplina, ng kanilang ama, ngunit ang sinumang magsasaalang-alang ng, as, ng saway ay matalas ang isip. Malaki ang ating matututunan sa, kasalo, sa, sa, sa kasalatang ito. Pinahihiwatig nito na ibibigay ang disiplina ang isang teenager ay hindi makapagsasaalang-alang ng saway kung hindi ito ibibigay kung hindi ito ibibigay. Ibibigay ni niyawi sa mga magulang lalo na sa mga ama sa ama ang pananagutan na maglapat ng disiplina. Gayon man pananagutan naman ng teenager na makinig sa disiplina ng iyan, higit siyang matututo at hindi palaging magkakamali kung susundin niya ang matalinong disiplina ng kanilang ama at ina. Sabi ng Biblia, ang isa na nagpapabaya sa, sa disiplina ay sumasapit karalitaan. Ay, sumas, ay sumasapit sa karalitaan at kas, kasiraang ang puri. Ngunit ang isa na nakikinig sa saway ay siyang ipinagkakapuri. Kapag nagdidisiplina ng mga teenager, kailangang maging timbang ang mga magulang. Dapat nilang iwasan na maging napaka-stricto ano pat iniinis nila, iniinis nila ang kanilang mga mga supling. Marahil ay nasisira pa ang mga panga ang pagtitiwala ng kanilang mga anak sa kanilang sarili. Ngunit ayaw din naman ng mga magulang na maging pabaya, ano pa't hindi na nabibigyan ang mga kabataan ng mahalagang pagsasanay. Ang gayong pagpapabaya ay map mapanganib. Sabi ng kawikaan, Lapatan mo ng parosa ang iyong anak at magdadala siya sa iyo ng, kapa ng kapahingahan at magbibigay ng malaking kaguluran sa iyong kaluluwa. Yan ang sinasabi ng Kawikaan verse 29 hanggang 17. Yan ang malaki siguro sa iyong kaluluwa. Na man sabi ng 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 talatang 21 kung pina, kung pinalalayaw ng isa ang kanilang lingkod mula sa kabataan patuloy patuloy sa bandang huli ng kanyang buhay magiging isa nga siyang di mapapag mapagpasalamat bagamat pinag-uusapan sa talatang ito ay tungkol sa isang lingkod. Ito'y kumakapit din sa sinumang kabataan sa sambayan. Ang totoo, ang angkop na disiplina ay katunayan ay pagmamahal ng magulang sa kanyang anak. Kung ikaw ay isang magulang, alam mo alam mong hindi madaling manatili ang patulo ang patu ang patuluyan at makatuwirang disiplina. Kung isa alang alang ang kapayapaan, muwaring magiging mas madali kung pababayaan mo na lamang ang suwail na teenager na gawin ang gusto niya. Gayon man, pagsapit ng panahon, ang magulang na gumawa ng, ka ng kababanggit na landasin ay mag-aani ng isang sambahayang di na kayang supilin. Noong sina ng unang panahon, ang mga anak ay karaniwan ng inaasahan na tumulong sa tahanan o sa bukid. Sa, mga, sa ngayon, ang mga teenager ay nakapar na, napakaraming libreng panahon na do'y hindi sila nababaya, nababantayan upang magawa ang panahong iyon. Naglaan ang daigdig ng ng, ng komersyo ng ng, ng komersyo ng pagparami na magpakarami-raming mapaglilibangan. Idagdag pa rito ang bagay na na bahagyang bahagyang lamang ang pagpapahalaga sa salibutan sa mga pana, pamantayan ng Biblia tungkol sa moralidad. At malamang na ang kahantungan nito ay kapahamakan. Baka nga hindi bibitawan ng matalinong magulang ang karapatan na gumawa ng pangwakas na pasya hingil sa panlilibang. man huwag kalilimutang lumaki ang anak na teenager sa bawat taong lumilipas. Si malamang na umaasa pakikutunguhan na gaya ng isang nasaustong gulang na. Kung gayon, isang katalinuhan para sa magulang na magbigay ng higit na kalayaan sa pagpili ng libangan habang lumalaki ang anak na teenager hanggat ang mga pinip na iyon ay nagpapaaninag ng pagsulong tungo sa espiritual na pagka may gulang. Kung minsan maaaring nagkamali ng teenager na pagpili ng musika mga kasama na iba pa, kapag nagkaganito dapat itong makipag-usap sa teenager upang mag, mapagbuti ang pagpili sa hinaharap. Gayon mang panahon ang dapat ilaan sa paglilibang. Sa ibang lupain ang mga teenager inaakay na ma, na na maniwalang sila ay may karapatan sa pat, sa patuloyang paglilibang. Kaya nga ang nagbibinata at nagdadalaga ay baka mag magsaplano ng kanilang schedule ano pa't wala na siyang ginawa kundi magsunod-sunod sa pagpapahasarap sa buhay para nagutan ng magulang na ituro. Iturong dapat din na manggamitin ang panahon sa iba't bagay gaya ng pamilya. Personal na pag-aaral, pakikisamulumuha sa, mga sa may gulang na espiritual, mga kristyanong nagpupulong at, gawing, at gawain bahay. Maiingatan ingatan nito na huwag sakali ng mga kaguluran sa buhay na ito sa salita ng Diyos. Sabi ni Haring Solomon, nalaman ko na walang anumang lalong mabuti para sa kanilang sa kanila kaysa magsaya gumawa ng mabuti habang sila ay nabubuhay at gayon din na ang bawat tao ay nararapat na kumain at tunay na uminom at makita na mabuti para sa lahat ng kanilang masikla, masikap na paggawa ito ang kalooban ng Diyos oo ang pagsaya ay bahagi ng isang timbang na pa, na pamumuhay. Ngunit ganyan din naman ang masikap na paggawa maaari sa mga teenager ngayon ang hindi nagtatamasa sa kasiyahang dulot ng masikap na paggawa o ng pagdama ng paggalang sa sarili dahil sa pagharap sa isang soliranin at paglutas nito, ang ilan ay hindi nabibigyan ng pagpakatao matuto ng isang kasanayan o isang gawaing support, susuporta sa kanila sa, sa bandang huli. Narito ang isang tunay na hamon para sa magulang. Titiyakin mo ba na ang iyong kabataang anak ay, nagkaka ay magkakaroon ng gayong pagkakataon? Kung magtatagumpay ka sa pagtuturo sa iyong anak na teenager na magpahalaga at masiyah ma masiyahan pa nga sa masikap na paggawa, si magkakaroon ng malusog na pangmadas na magdadala ng, ha ng habang buhay na pakinabang. Kahit na kayo may suliranin sa iyong anak, teenager, Totoo pa rin ang kasulatan ang pag-ibig ay hindi kailanman nababag, nabibigo. Huwag kailanman maghihinawa sa pagpapakita ng pag-ibig na walang alinlangang nadarama mo. Tanungin ang sarili, pinupuri ka ba ng bawat isa kung anak sa kaniyang tagumpay sa pagharap sa mga suliranin o pananag pananagumpay sa mga balakid, sinasamantala ko ba ang mga pagkakataon na makita ang aking ang aking pag-ibig at pagpapahalaga sa aking mga anak. Bago lumipas ang mga pagkakataong iyon, tuloy okay. ko lang. Bagamat kung minsan ay may ay may di pagkakaunawaan kung nakatitiyak ang mga teenagers sa iyong pagmamahal sa kanila. Mas malamang nagantihan ka na rin ang pagmamahal. Mangyari pa, habang nagkakaedad ang mga anak, darating ang panahon na sila'y gagawa ng mabibigat na, pas na pasiya para sa kanilang sarili. Sa ilang pagkakataon ay eh, maaaring hindi magustuhan ng mga magulang ang mga pasya na iyon. Paano kung paano kaya kung magpasya ang kanilang anak na huminto sa paglilingkod kay Yahweh. Maaring ito'y mag mangyari. Maging ang ilan sa sariling mga espiritual na anak ni Yahweh ay tumatanggi sa kanyang payo at lumalabas, sa, lumalabas na rebelde. Ang mga bata hindi ay hindi mga computer na maaaring iprograma upang kumilos sa para ang gusto na, natin. Sila ay mga nilalang na may sariling kalooban na may pananagutan sa harap sa harapan ni Yahweh sa pagpapasyang ginagawa nila. Magkagayon man ang magkagayon man ang kawikaan verse 22 hanggang 6 ay totoo pa rin bilang pagkaka bilang pangkalahatang tuntunin sanayin mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran kahit tumanda man siya ay hindi niya hihiwalayan iyon kung gayon, ipakita mo sa iyong anak ang ang saga ng pag-ibig, gawin mo ang iyong buong makakaya na masunod ang mga simulain ng Biblia sa pagpapalaki sa kanila, magpakita ng mainam na halimbawa ng mga ng nakamakadiyos sa paggawa sa paggawa sa gayon ay maibigin, maibigay mo sa iyong mga anak ang pinakamabuting pagkakataon na lumaking responsable, may takot sa Diyos na may individual para sa mga magulang, ito ang pinakamainam na paraan ng pagpapasalamat kaya dahil sa pribilehiyo ng pagpapalaki ng anak. Okay. Ayan po. Napakinggan naman po niyo yung yung topic na sanayin natin ang ang inyong anak mula sa pagkasanggol, no? At ang at ang tulungan ang inyong anak sa pagka teenager na sumulong. Yan, maganda po itong topic na ito. Salamat po.